Hello guys! Welcome to my channel. Good morning nga pala dito sa Kuwait. Ngayon ay magluluto tayo ng Java rice. Simpleng Java rice lang ito guys. Konting delikado lang. Ito po ang ating mga kakailanganin. Garlic. Spring onion. Chili powder, oyster sauce, sweet paprika, ketchup, and oil. And syempre yung ating kaning lamig. Ayan. Leftover rice. Yung ating kaning lamig. Tara guys, umpisahan na natin. So, ayan guys, pinainit ko na yung ating pan. Ayan. Medium heat lang guys, para hindi masunog. Lagyan na natin ang ating oil. Sunod na po natin ang ating garlic. Bali yung garlic, nilalagay ko siya hanggat hindi pa mainit yung ating mantika para hindi siya madaling masunog. Mix lang. Hintayin lang natin medyo mag-golden brown ng konti. Medyo lakasan na natin yung ating apoy para mabilis siyang maluto. Then guys, ilalagay na po natin ang ating ngayon. Pag alam nyo medyo luto na yung ating garlic, hinaanap na natin ang ating apoy. Ilagay na natin ang ating oyster sauce. Then ang ating ketchup. Annatto powder. Mix ko guys. Ang ating sweet paprika. And then guys, i-add na po natin ang ating rice. Ganyan lang siya kadali guys. Masarap pa. Try nyo po. Try nyo ito sa inyong bahay. Sigurado ako nagugustuhan ko ng mga anak. Hindi na kailangan lagyan ng asin kasi maalat na yung ating oyster sauce. At hindi pa masasayang yung inyong mga kaning lamig dyan sa bahay. Magpapakinabangan nyo. Sa panahon ngayon, mahirap magtapon-tapon ng mga pagkain. Kailangan i-recycle nyo para makakinabangan at hindi masayang. So, ayan guys, haluin po natin.
natin madurog lahat. Ay, sorry. Pasensya na kayo guys, maliit yung ating kawali. Wala akong malaking kawali. Mix lang, mix hanggang yung mga puting kanin natin ay magkulay orange na. Pili lang ang pagbiluto nyo guys. Madali lang. Yan. Medyo lakasan ko na yung apoy para madali na siyang maluto. Ating mga buo-buo pang kanin is durugin natin para pumasok yung lasa ng ating sauce. So, ayan guys, kung nakikita nyo, durog na yung ating kanin. And, namimix na natin ang gusto. Hindi lang ang pagluluto ng java rice guys. Simpleng luto ng java rice. Kahit anong ulam lang, okay na dyan kasi malasa na yung ating kanin. Kahit magprito lang kayo ng egg. Yung iba nilalagyan to ng chorizo, ganun, kung ano-ano. Nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong ilagay. Para may kasama na rin siyang ulam. Lakasan natin ng konti ng ating apoy. May nakita pa akong itim. Ayan, ganun lang siya guys. Konti na lang din at maluluto na ito. Sarap nito guys, mag-invento na lang kayo kung anong mga gusto nyo ilagay na toppings para mas malasa. Tikman ko lang. Ang sarap guys. Lasang-lasa yung ketchup, yung oyster sauce. Nag-blend talaga siya. Ang sarap niya. Lalo na kung meron kayong barbecue, chicken tocino. Ay, ang sarap panalo. Partner nitong ating java rice. Konti na lang, maluluto na rin ito. Sa mga nagmamadaling mami dyan and
meron kayong kanin lamig at matagal magsaing, ganito ang gawin nyo sa kanin lamig nyo. Siguradong ubos at hindi masasayang. Kasi talaga namang masarap siya. Sa panahon ngayon, kailangan magtipid. Huwag magsayang ng pagkain. Lahat ng tira ay kainin kasi maraming taong nagugutom. So, kailangan natin magtipid. Ayan guys, almost done na. Konting-konti na lang. Ayan, luto na ito guys. Then, lagyan na lang natin ng ating spring onion sa ibabaw. Ayan. Pang ano lang to, pang design. Pero dagdag lasa na rin to. Ayan guys. Sarap. Ang ating masarap na java rice. So, ito na guys ang ating java rice with spring onion on top. Ayan. And sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share. And tap the bell na rin po para ma-notify kayo sa mga susunod ko po pong gagawing video. Thank you for watching guys. Bye for now. Kain na na.